Uy! Ayun yung bagyo. Ayun yung bagyo. Tingnan ang mga tanong kita sa bahay ko, buwan na lang kita bagyo. Makanta na sila. So guys, we're at the asan ni? Police Highest Summit. point. Musta man ka? Tugno kayo! Kiahak ba ni Dinira jud kumuhi mo si Honesto. Honesto? Ano yung bonnet Diyos? Si Julius may honest one. Hi guys! Tugno! Nalam ilay texture sa video rin. Zakandingon in me cannot hagwanta haista. Now, mga 1 week siguro ko every other week na ko maligo din. Kung sa Bohol every other day. Hindi every other week. Worth it po ang 3 AM na mata oy. Pero warjoy cardio kay hangat mag-ayo. Unsa ka dai? Ang ganyan, gabi na reklamo ka naman me. Alam mo bilat tapos kana na. Wala. Johnson sa Johnson. Tugno kayo. Tugno kayo. Kasi sayo na siya. Kasayo ang butan. Ito naman man kayo giatay. Alit na makuha sa kamo. So, welcome! Onyok! Bilat ko! Alam. Tagat ka sa cellphone mo. Dako na dito dito. Kaya na po gumagawa ng 50 story ko yan. 50 isa. Ay, no, iba dun sa Bohol. Maasim doon. Maasim. Dito iba. Kuya, nakaminos ka talaga sa amin ba? Yun yung watch minus kuya. Oh, dagano naman kuya. Gusto ko sa kanya yung may ano. Kumakain naman. Ba't ikaw yung namimitas kuya? Oh! Ano? Sa ano? Wow! Tumadya po. Strawberry. Wala mo tayo pwede puniton. Alam niyo ba na strawberry ay hindi prutas? Da. Ito ay vegetable. Ha? Ano man? Possible ini. Anong basehan mo, Day? Search ni Google. Vegetables eh. Kayo guys, ano ba? Ano sa tingin niyo? Ano sa tingin nyo? Comment down below, be. Pag-comment ang ngala. Live man eh. Live man dahil. Tampo para ano? Yes, din lang.
Okay. Mega. Para mega. Suspect. Nagpila sa tambulo. Gihatag sa lain. May gani gitagaan ko ugay may gani. 5 minutes ko gawat, di ba? Gihatag sa lain. Hindi ako giko akong bayad. Agi ka dito. Lagi na tani. Magpalit. May gani gitagaan ko. Tugnawa. Wala ni ko an. Basing mo. Hadlok ba mo kalit? And the bees? Oo ba daw? Parang makalit na Mama. Kaya ba yan? Busod ako yan, Jabi Saya. Sorry, Lord. Uy, asa mataagyan? Giatot. Lo, piuto. Masod na ba yan? Ha? Kaya ba yan? Busod ako yan, Jabi Saya. Yawa. Sorry, Lord. Uy. Asa mataagyan na? Ay, puchak. Istot pa siya. Ma'am Grace. Basic na po. We're here at Camp Jan. Wala akong uban. Uy, klaro nakaayo. Pakuan na ko lang niya. Sa color. Uy, Daga na po biya ko po. ikaw? Bucket list chart. Camp John Heng. Camp John Heng. Ito ba? Camp. We're Mga here at wish granta dyan din. Baterol. So, nagdaday. Bahala kong duhara. Alam, wala po nag-live lagi. Makawa.